Full days on schedule ng pag-aaral ng mga anak natin. We have to sacrifice. Yun ang dapat nating unawain. Eh kung hindi tayo magsasakripisyo, yung gusto nyo yung mga pangsarili lamang nating kapakanan. But hindi, we have to sacrifice. You and I have to sacrifice. Hindi lang iisipin nyo para naman sa inyo o sa mga anak nyo, no. Isabay-sabay tayo. Lato tayo. Napakasakit po naman na katulad niya, nakikita natin nakikipaglaban ng ating mga kapatid. Pagkatapos, ayanan muna sila. Dapat tayo dito, may pasok ganito, huwag na tayong, my God! Immaterial if they are from Manila or if they are from other places, still they are Filipinos, even we are Bicolanos. Iisa naman ang pinakikipaglaban. Matapos na ito at maging normal ng lahat, madali na yan. Madali na yan. Hindi na problema yan. Yan po mga kaibigan ng hirap. Halimbawa naman, dito nagkagulo. Tapos sa Metro Manila tahimik, sabi sa'yo, bahala ka dyan, salaman mo. Ayaw namin, tayo mga anak namin, magkakagulo dito. Ano may mararamdaman mo? Masakit. Mapdi. Ba, hindi po pwede yan. Ito ay laban na ito ng bayan. Hindi na po laban ng iisa, dalawa, tatlo tao. Hindi na, buong bayan na. Buong bansang Pilipinas at mga Pilipino na ang nasasangkot dito. Matapos at matapos ng tusos. Kung gaano na yan, yung mga schedule ng eskwela, sandali lang naman yan. Pwedeng i-schedule, pwede mo gumawa ng mga make-up classes. Madali lang. Madali yan. Kailangan lang pagtiis muna, sakripisyo. Normalisasyon. O hindi at least, wala na gano'ng problema. Yan ang dapat nating maunawaan sa ating mga magulang. On a group of cheering demonstrators, eyewitnesses said several people were hit. Pools of blood and spent cartridges littered the street after the shooting, which lasted for several minutes. The crowd of about 2,000 supporters of opposition leader Corazon Aquino fled in panic. Several of them were trampled in the crush. Witnesses said private cars took the casualties to hospital. Troops told reporters who were interviewing people at the scene to leave the area. The soldiers fired several shots in the air to enforce the order. Ayan po yung latest bulletin. 9 minutos, 9 minutos. Alas 9 na pala nin pagkaga. So, Sindaan, mag-guide sa Muya, pasiring sa Manila. May auto kami na dadarahon pasiring duman. Kaya iapodang ko ang mga leader kan mga oposisyon, lalo na ang duwang assemblyman, si Pete Marceliana at si Victor Siga. Kung halimbawa may plano sinda na magduman, pwede man ako makontak dyan sa Pigkali. Ang mga pagriba ko, masarabay kami sa Sainda. Yun ang larian sa kuyang itatawag mo. Opo, thank you. Sabi niya, we don't need political color, ginakaipuhanan na it should be from the heart of the Filipino people. Good morning. At walang ibang mangyayari niyan, kundi susundin na naman natin yung mga pagkakamali ng mga nakaraan sa ating kasaysayan, sa ating history, kung pinag-aralan nating mabuti ito, na sa loob ng 300 years of Spanish rule, nagkaroon ng more than 300 na watak-watak na pag-aalsa ng mga tao, na kung kaya't ito ay madaling masuppress ng mga dayuhan. Sa ngayon ho, ang Manila ay isang maliit na parte lamang ng Pilipinas dictatorship, Opo. Ito po ay kung titingnan natin, bagamat tayo ay na-overwhelm nung malaking suporta ng mga tao sa Manila, hindi po mangyayaring maipanalo natin ito kung doon lang sa Manila magkakaroon ng mga taong nag-aalsa. Kailangan po dito rin sa atin at saka sa iba pang panig ng Pilipinas, na ipakita natin sa diktador at sa buong
daigdig na ang lahat ng mga Pilipino ngayon ay nagkakaisa at nagtutulungan sila upang tuluyan ng ibagsak itong nakakaasar o nakakainis na diktador ng Pilipinas. Ang pangalawa po, may mga tao po na parabang bagamat nandun yung kanilang half-hearted o parang yung kanilang half-hearted na pagsuporta sa mga ginagawa ng mga kapatid natin sa Manila, ay nandun na naman ho yung kanila bang parang pagbibigay lamang, makapagbigay tayo ng piso, 5 piso, 10 piso o 50 pesos na may padala natin dun sa Manila. Kung sa gayon, hindi sila lubusan nakakapag-commit na isacrifice yung ilan pa o mas higit pa sa pangangailangan. Kasi ang sakripisyo pong kailangan natin ngayon ay yung sakripisyo... Hello, party line, pakibaba. Yung kailangan po natin ngayon ay yung buong pagsasakripisyo. Hindi na po bali yung temporary inconvenience. Hindi na po baliwala na po sa atin yung kaunti pang paghihirap kasi hirap na ho tayo ngayon eh. Ano pa mang paghihirap ang idagdag sa ngayon, eh baliwala na lang kasi sanay na tayo sa paghihirap. Ang kinakailangan lang niyan, makapag-ambag tayo ng kaunti pang paghihirap upang makatulong tayo doon sa pambansang pagbabagsak sa diktador na si Marcos. Ang pangatlo po, yung sinasabi nilang paghihirap nga, ito pong paghihirap, sabi nga nila, maghihirap pa tayo, samantalang dati na tayo naghihirap, kaya nga po tayo maghihirap, kahit na ho hindi tayo magsakripisyo ngayon, talagang pahirap ng pahirap yung sistema. Ang mabuti nito ay talagang maghirap tayo ng yung paghihirap natin, merong tayong nagagawang konkreto para sa ikapagbabago ng ating lipunan. At sa ganun po ay nananawagan ako sa lahat ng mga kaibigan, sa lahat ng mga mamamayan na mayroong pagmamalasakit sa kanilang bayan na ibagsak natin ang diktador hindi lamang dito hindi lamang sa Manila kundi sa buong bayan, pati dito sa Bicol. Okay. Maraming salamat po. Thank you also for calling. Yan po ang opinion haliman sa saro sa mga tagapagantabay niya digdi sa radyo numero 1 sa Angeles 9 din pagkaaga. Ipakikita natin ang pagkakaisa natin. Wala naman tayong pagpapakitaan dito eh. Nasa Manila ang kalaban. Ang maganda natin magagawa rito ay mga prayer rallies o mga alimbawang yung victoring torch parade na yan para kay Cory. Pakikita natin pagkakaisa natin. Pagtulong-tulong, makaraise kayo ng funds para sa kagalingan ng mga taong nandun sa harap mismo ng battleground na nangyayari ngayon sa Manila. Hindi naman natin kailangan paghirapin pa ang mga tao rito. Kailangan natin yung pagkakaisa. There is one thing in common among us. Na tayo, alam natin may unity tayo ngayon eh, di ba? Yun lang. Opo, thank you po. Na parang malaman kan ang sentiments ng kadaklan. Opo. Ang una-unang gusto kong ipaluwas digdi na ang bank holiday. Nakakakunya masyado sa mga taong arog sumuya. Tako nga ni, kan Domingong may tagumpay ng bayan sa Manila, nagduman ako at nagpadagos man na nagkuha ko kan date na fundo sa Manila na i-transfer ko digdi sa Legazpi. Parang anytime na kaipuanan ko ang fundo, madali kong kuhaon. Ang mga aki ko na nag-eskwela digdi o sa Legazpi City, dahil ko muna pinalaog kisarong simana. Ngunyan na gusto ko na masindang makapagpadagos ng pag-adal, dinara ko digdi sa Albay ngunyan. Ta nag-aaradal digdi o sa Divine Word College. Pero doong aldon na kami nagbuburubulta digdi o ako, dahil kami nakakakuha kwarta, ta yung bank holiday nga ni. Ngunyan kung yan talaga ang importante, hindi magpapasensya kita. Yes, pero saro pa nga ning nakakaulang dyan na yun nga na mamati ko digdio na kung ang mga Bicolano gusto man magpailing na nagmamakulog kita kan mga nangyayari sa Manila, pwede ko na sa paagi kan mga donasyon na nga ning madaling ipadadaduman. Dahil paano nga ni kung makagbigay ki donasyon na dahil nga ni kung nakakakwarta dyan sa bangko. Yan dyan na sinasabi. Kasi kung nga di kan Domingo nakapag-attend din ako sa kan symposium kan Bicol dyan sa St. Agnes,
they want to do, which I personally do not agree with now. Because the important thing now is what is going on in Manila, and that if we want to show that we are really in favor of what's going on there, we should support them by means of that. The best way is to send donations, because if we personally go there, which is also good, but by the time we reach there, maybe things have changed already, and it's too much an effort for a large number of people to go there. Instead of the expenses that we will use in going there, why not give it in the form of donation, which can be sent immediately? But then again, there is the problem with this bank holiday. If we want to send money quickly and safely, it is going to be through the banks. Yes. Everyone coming, please. Right here at the, with the incident here at the corner of West 4 and Quezon Avenue, or Quezon Boulevard. At this point, there are still exchanges of fire going on from on top of the building from the Loyalist troops versus the reformist troop on the ground at medyo tense pa rin situation. Although ganon, maraming tao pa rin ang pumupunta rito, nag-accumulate ang tao na nanonood. Although it's very dangerous here. As we have reported earlier, 2 bystanders were hit by bullets coming from the top, according to the witness, the one who brought the victims to the National Red Cross Center. At one of them, we were able to talk to the National Red Cross representatives, and we were able to confirm na dalawa yung tinamaan. One on the head at isa doon sa may hita at sa thigh. Sabi nila, according to their own medical size-up, ay baka malabo na kung mag-survive yung tinamaan sa forehead, right on top of the eye. So that's it from Mobile 1 right here at Quezon City. Pa rin ang tagsa ng tao upang dagdagan ang tinatawag na people power dyan po sa kapatikuran ng 4. At binibigyan din po na nakalipas na pahayag, ito'y mapakahalaga sapagkat this is the only medium now of communication from the traditional government to people who are very supportive. And now we have another update which came in from Reuters. Shooting broke out near the home of opposition leader Corazon Aquino as she told Rebel Control Television that she would be sworn in as Philippine President today. Channel 4 Television said supporters of President Marcos opened fire from a building housing a television station still controlled by the government. For both of them, because we will not be able to leave for security reasons. Just in case let plan B not leave home, the house. So she's still at the house. Oh, she's at the house. For security reasons, just in case hindi po pwede, then the inauguration will continue at magiging by proxy. That's how sensitive in that. Whoever might get hurt. And let's appeal that God will intervene in this particular situation so that the fighting might stop, so that there will not be any bloodshed, aside from these 2 casualties that were reported so far. So that's it. I hope the report was clear enough. Quezon City, where the firing occurred, was within earshot of Mrs. Aquino's home, and she acknowledged having heard the shots. This morning, Doy Laurel, her vice presidential running mate, will be taking oath of office. Mrs. Aquino said in the interview on Channel 4, I would like to ask for the prayers of everybody, not just for Doy Laurel and myself, but for our country. And I would like to appeal to our countrymen especially. Just a while ago, I've been hearing all this firing going on, so please cease and desist from killing innocent people. Yung unknown newspapers. Yun lang ang hindi normal doon. At all flights
to and from Zamboanga City have been canceled. That's as of this morning. Yun ang information natin. Wala tayong information as to when the cancellation of flights took place. Kaya that's for the benefit of those going to Zamboanga City or expecting loved ones to come home from Zamboanga City. Ito ang presensya nindo ngunyan, bako sa ngunyan na panahon kamo mag-strike. I-postpone ang una nindo ang strike nindo because the people are now having what you call a comprehension na pinagda-divert nindo. Pinagda-divert nindo ang attention kan mga tao imbes na mapaduman sa satuyang mga tugang na Pilipino na nagtitios duman sa Campo Crame asin sa Campo Aguinaldo. Tinatayaan sa indang buhay, tanganing day makalusot ining mga tangking ini, iyaon man kamo dyan, nagsisinutil, nagdududa kami, natibaad kay banang kamo kan mga Marcos loyalist. Ining yaon po digdi sa bayan, ining yaon digdi sa mag-i-strike na ini sa kontra. Dan, para kay Dan Maravillas, I am asking a favor from you, personally na ini, kindly postpone ining sa imong pinagigib mong strike because the attention of the Albayanos nakapokus ngunyan duman sa Metro Manila. Kung ini ma-divert, kamo ang babasulon because what we need now is unity. Unidad ang satuyang kaipuhan po sa mga oras ini, asin iyan na pangapudan ko para dumanian sa kontra. Mga tugang, puputulong ko nga ining pangapudan ko, babalikan ko ining kuro-kuro kontra ini, asining burubayan-bayan na ini, ta nagkakarlibong ang mga tao. Babalikan po niya ito tayo, igwakitanin mga pinakanghuring report hali sa Manila. At sa impormasyong aking nakalap sa loob ng tower na ito. At ang grupo naman ng mga Ramos group na nag-assault at gustong makuha ang nasabing tower ay kanila rin pipiliting kunin at masisure nila ang nasabing area upang sa ganon ang aking narinig ay autos sa kanila kunin ito at isoli sa tunay na mayari. Ibig sabihin, paring Ray, ang nasabing tower kung ating babalikan ang nakaraan, ito ay pag-aari ng mga Lopez's Salto 9 and 13. So ang pangako nila kung kanilang makukuha ang nasabing tower, kanilang isasauli ang tunay na pagmamayari ito mula sa mga Lopez's at ganoon din ang mga himpilan ng telebisyon na pag-aari ng mga Lopez's na umuray sinis lamang ng Pangulong Marcos doon siya ay maupo at magkaroon ng martial rule sa ating bansa. 20 taon na ang nakakalipas na siya ay maupo lahat ng mga pag-aari ng mga individual persons at group sa ating bansa. Ayon sa ating nakuha informasyon ay kinuha lamang at ngayon ay ibalik ni Enrile at ni Ramos sa mga taong may kanyang jurisdiction ang mga nasabing istasyon ng television. Din ako ng sunod-sunod na putok at meron pa lang mga biktima ng ligaw na bala sa nasabing putok nito. Sino ba nakakita sa inyo na tinamaan dito? Sino ang nakakita nung may tamaan dito na ligaw na bala sa area ng Magna Maria Iglesia at dito sa may simbahan ng anong simbahan nito? St. Paul the Apostle Parish dito sa kantong-kanto ng West at Timog at Maria Iglesia. Sino nakakita sa inyo nung may tinamaan dito na ligaw na bala? Meron daw po tinamaan na ligaw na bala sa lugar nito mga kaibigan at dalawa katao ang malubaw bang nasigatan? Malubaw ba yung tinamaan? Lumapit ko kayo dito. Sino ko yung ano yun? Sakyan na may sakay na tinamaan ng bala. Lalaki. Yung may tama sa ulo. Hindi ko po alam kung saan ang tama niya. Dito sa lugar nito. Sa scout po niya yata yung pag-ano. May nakita ko kayo may isang na may sinakay na naka-uniforme at sugatan na may tama sa katawan ng siya yung aking makita. Hindi ko lamang malaman kung ito ay mga loyalist sa mga Marcos o Rini Group na nagasuot sa nasabing area. May tupi na yun. Maring, ayun, ating nakikita mula sa ating kalararunan ang isang sundalo sa itaas ng tower at ito'y nagtatakbuhan. Ito lang ang ating nakikita ang tumatakbo. Kanina, ay dalawa na ulo ang tinatamaan doon. Apat na sabi ng mga inang mga mula kayo. Nakikita na rin natin. Ibig sabihin may nahulog noong pinatamaan. Kanina may nahulog na rin. Balit na nakakita ko eh. Ngayon sa dalay natin ngayon. So ibig ko sabihin kanina nung nakikita mo nagpuputok sundalo sa taas, nagbabarina, may nahulog mula kita. O meron. Hindi na naman kita mahulog.
Scout Rangers. Subalit, hinihinala na yung mga kasamahan pa nito ay nasa ilalim pa ng tower nito at nag-antabay lamang sa mga orders at mga palasot ng nasabing grupo at sila umano ay lalaban at makikipagpatayan ng kapwa sundalo kung sila ay talagang lulusubin. So, mga kaibigan, kung yun yung gugulit at hapon pa rin na sinasabi at pinautusan ang mga Scout Rangers na iasot ang Kampo Krame at pasabugin ang Kampo Krame batay sa kautusan ni General Ver kay General Browner. Subalit ang mga Scout Rangers na ating napansin kagabi na lumusok sa Kampo Krame ay pumasok sa tanggapan ni General Ramos at nag-flex ng kanilang support sa grupo ni Enrile at Ramos. At ngayon ang mga Scout Rangers nito ang nakikipaglaban naman laban sa mga Marines na siyang inautusan at natasan din ang grupo naman ni General Ver sa pag-approve ng mga ilang mga establishmento na ayon sa ating kapaluan ay silang poprotect at kukuha ng nasabing mga buhok na kanilang pinagbabantayan sa ngayon. At ngayon ay pilit na makunin ng grupo ng Enrile Ramos Group. Pabalik tayo muli, pare Ray, balik mo na tayo. Okay, thank you very much, pare. Balik nga muli. Doon strike. Kasi kung mapupwede man da, na imbes na mag-strike, magpasada, itawan kwarta duman sa mga taga-Manila. Ano masasabi mo Dan? Okay, Ariel, thank you very much. I have been monitoring your report and the other radio station as well. And as the chairman of the concerned transport organization, the Citizens of Albay, and ining mga nag-apod sa imo, kung concerned citizen man ini, i-identify nila kung anong group. Because ang concerned transport organization is one sector in the transport sector. And the Bicol Coalition for Liberation, or Bicol, is composed of so many sectors. We have the peasants, farmers, urban poor, teachers, students, transport. They are composed of so many sectors, including the opposition, unido. So if they are calling you, identify kung anong grupo sila. Yan, ang decision kan transport sector is not the decision of the transport sector alone. It is the decision of the Bicol Coalition, which is a member of Bicol. Okay? So Bicol Coalition for Liberation. Ang ko is why the transport sector of the Bicol decided to have the transport strike for tomorrow or Welgang Bayan. Now, basing on the monitoring I've heard over the radios, they are more concerned on the financial support. To tell you honestly, Ariel, we have an emergency meeting yesterday afternoon before we arrive at sa Bicol. And one of our analysis is that it is not only financial support and Metro Manila is needed. Okay? Sige. Ang kuha ko dyan is, Mrs. Cory Aquino is the one who called for the civil disobedience. Okay? And Metro Manila, kasi ang Bicol Coalition, throughout the Philippines, igwa kita ang mga chapters. What is needed and throughout the Philippines is ang provincial magiro. Not only financially, morally. Ipailing, ang pag-proclaim kay Mrs. Aquino in Metro Manila alone is not necessarily means na okay na siya sa tirong Pilipinas because Metro Manila is only part of the Republic of the Philippines. Kung kayo po ni-proclamar si Mrs. Aquino sa Metro Manila, kailangan i-proclamar si Mrs. Aquino throughout the Philippines in every province. Aram mo Dan, ini kayang mga parantabay niya to, iba man ang perception. Ang kaipuhan kan sa tuyang mga parantabay o itong kaipuhan da kan mga yaon duman sa Manila is financial support. Now, their concept of this strike perhaps was a little bit concentrated only digdi sa pinag-aapod niya to na transportation strike. Duman iyan na single out. Now, sinda nangangapuda na kung mapupwede, imbes na mag-strike, kung mapupwede da, magpasada na sila asin mag-contribute para duman sa asistensya. Now, regarding with that proclamation of Mrs. Corazon Aquino and the call for civil disobedience, that is temporarily suspended para sa nasakuya. Because right now, si Mrs. Corazon Aquino is setting up a provisional government. And victory is almost an inch away. Si Presidente Marcos pinagalao man na ining malayog na. Mahali na, as hindi malalawos ang inaugurasyon mga alas 11:30. Now, ang concentration kan senaryo duman sa Manila is very serious. Tanagbabaradila na. Tibaad ining mga nagaantabay sa tuya, bako man na siguro habo ka mo mag-strike, kundi ang gusto ninda, makidumamay ng una temporarily duman sa satuyang mga katugangan na Pilipino yaon sa Manila who stand at
who stand in front of the soldiers risking their lives na utungani may tulunang nagkabaradil kasubanggi. Iyan ang tuyo nila. Bako man siguro that Cory Aquino needs the moral support. If Cory Aquino needs the moral support, it should be in Metro Manila because that is the center of the action. Now, perhaps, kaitong nangapudan si Mrs. Corazon Aquino can civil disobedience because there was no firefight yet in Metro Manila. That was perhaps the time na siguro nagkaigo kamo kan paglansar kung pinagapod na nationwide civil disobedience. Okay, Ariel, thank you. Sige, okay. So bago nga yung taram ko, it is not only financial support that's needed in Metro Manila. Bago kami nag-arrive at decision dyan, siguro naaraman mo, so ano ang stand kan Recon 5 and the ones sa MP Brigade sa Villahermosa. Ngayon, kung dahil pa kami na consultation and there is no request from both sides, gusto sabihin, so group kan Bicol Coalition and Brigadier General Renato Villa, kung dahil may sinda na pressure na magpaluwas ng site, we have an report, an intelligence report na re-raid na Recon 5. So we have to mobilize the people. So kasi ang pag-aram ninda, ang remote lang sa Metro Manila, they don't know that 54 battalions in Mindanao are ready to fly to Manila. And these forces are loyal to BER. And here in Bicol region, and especially in Albay, there are also forces loyal to BER. What we do is to neutralize them. Now, if we are not going to make a stand and we are not going to move people, even last night, siguro na indo, renade na ni Recon 5. So, dahil ka mo makauna na, dahil ribok din si Albay. We have to neutralize these forces, military forces, present in Albay. So, ang decision kang group is not only financial, it's moral because pag-aram ninda, dahil ribok din si Albay. Kung nagbaradilan din sa Albay, if we have not moved, taken a move to barricade, to move, to initiate all the people to calm down, and to gather, siguro nagribok nagdi sa Albay. And I'm telling you that, you can confirm that, kung dahil kami nag-pressure sa Recon 5, they cannot issue a statement kung saan silang grupo. Okay. So, there was an intelligence report that Recon 5 will be raided. And I don't think, Dan, para sa nasa kuya, that General De Villa is not prepared about this. Actually, we have talked with him on the phone, as in ang sabi niya, before on February 22, itong nagkaigwanin siege duman sa Quezon City, ang ginibo ni General De Villa is to alert his men on the possibility of an NPA or CPP raid sa mga detachments sa sinsagabos na areas sa rason na they might take advantage of the situation. Everybody is prepared. Actually, kung nag-aapod nga ni kami duman, day kami pipalusot, tayaw kami sa security room, ayaw ang dasin na duman sa itong conference room na pinag-ano yan. Perhaps kan big pressure nindo si General Renato De Villa na anuhan yan, abo lang sa indo itaram na talagang araman ninda, tanganing day magkausa ki alerto, as in day magkausa ki panic. Now, being a neutralizer, digdi sa planong ini, siguro, mas maray man sa kinibo nindo na neutralize iyan. Actually, dayan na araman kan tao that you have intelligence report that Recon 5 will be raided by the New People's Army or by men of General BER. Actually, we have also that information. Tinaomi ini kasubanggi, kasudma, wara ako digdi. Day ako digdi. I was transmitting, ako man nagpapaabot nin sinyal, digdi po sa istasyon kan DCRC. Sa rason na igwamang kaming na-receiving report. Ta dyan sa lado po kan militar, igwamang kitang mga amigo who is concerned sa buhay kan mga tao digdi sa Albay. Nagtatransmit ako digdi kasudma, digdi sa istasyon kan DCRC, telling them to be precautious and pinag-aapod niya to na makipag-contact kay Colonel Averilla or makipag-contact kay General Renato De Villa. Sabi ko nga ni, there have been reports na igwa nin mga forces loyal to BER. Loyal to BER na nagpaplano na magbanata o mag-spread ng terrorism in the entire province of Albay or in other areas na igwan nin mga lugar para kay General o inigwan. So that is the point na actually kan